na kumatas at bumakas. Walk away! Swerte man o minalas. Sinasabi ko na ginagamit Gisuyop man ang lakas. Tama ba itong ginagawa natin? Makalingaw man o nakakabanas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Angkol Dago. And Tita, Tanya Chinita. Gabi, Colentits. At sa mga nakatutok po sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang akong Daisy ng Valenzuela. Ang asawa ko naman po ay si Jongjong. Meron po kaming 2 anak. Si Jongjong po ay construction. Habang ako naman, full-time housewife po. Nagbabantay sa mga bata. Alam niyo po, bilang tulong sa asawa kong si Jongjong, sumasideline ako magbantay ng anak ng kapitbahay. Iniiwan po sa akin at kukunin nila paghapon. Dahil po sa hirap ng buhay, ba't po kayo natatawa? May nanghingi na ng update. Di pa Kaka-umpisa pa lang, guys. May nangingi na ng update sa TikTok. Dahil po sa hirap ng buhay, nagdesisyon akong mag-apply ng DH sa Hong Kong. Pero ito pong aking asawa, si Jongjong, ayaw eh. Ano po bang gagawin ko? At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mama, Papa, ang sarap po ng ulam natin ngayon. Oo nga po, Papa. Favorite ko po ito. Buti naman nagustuhan niyo. Ano ito po, may mga laman loob niya, tay. May dugo, may puso. Ano ba tawag Ano yan? dito? Papaitan. Papaitan po. Ay, yung tae ng kambing. Sarap ng ulam niyo. Psst, anak, kumain ka na dyan. Ko talaga. Papa, pagkatapos po na nakakain tayo, saan ka nakatingin, Papa? Sa papaitan. Pag natapos po tayo nakain, okay lang po tayo mag-TikTok. Favorite ko po yung tikit-tikit. Anak, pagod na pagod si Papa eh. Alam mo naman trabaho ko sa Pero construction. bakit po nakita ko yung TikTok ni Kuya, ni Tito Bong sa construction nyo, nagtitiktok kayong 2. Hindi naman ako sumasali doon. Sumali Sinasali po, lang ako. nakita po eh. Kaya nga po ni Yay, Papa, sige na, Papa, sige na. pagod na nga Mama, ako. sali ka, Lolo, sali ka, Lolo. Ako, hindi ko na kaya. Jun, ikaw.
Hindi ako, ayoko mag-TikTok. Pagod na rin ako eh. Bakit saan ka pa galing? Naglaro ka lang. Gusto ko lang manood ng chicks sa TikTok. Papa, si Junjun po lagi nag-o-order sa nagtititinda sa TikTok. Eh, ang laki, Papa. Nagbibili po siya Ikaw, ng tinda ni Kylie. Ano may tinitinda nun? Yung bra po at saka panty. Nanonood po si Junjun. Tinignan ko lang Yung naman. basket number 8, nakita ko. Basket number 8. Eh, sa inyo kasi, Papa, brochure yung uso sa amin TikTok na. Sige, 1, 2, Mama, sali ka. Maghuhugas pa ako ng plato, mga anak. Sige na, mag-uusap pa kami ng mama niyo. Sige na. Ano ba ganun yan? muna kayo. Walang time yung parents namin. Tapos paglaki namin, ihihil pa namin yung childhood namin. Kasi walang time yung Tara na nga, parents mag-uusap pa sila eh. Sige Tara na nga. na. Papa, may sasabihin sana ako sa'yo. Pwede pagkas ko kape tayo sa may kuan sa pinto. Hindi mo ba ako patutulugin? Pakakapihin eh, matutulog na nga tayo. Sige, na, ganito na lang. Pag na lang tayo, pag mahiga na lang tayo, kadal-kadal tayo. Please, Sige. love you. Gusto mo ba Love yung you. papaitan? Oo, sarap. Mm. Pait ng papaitan mo. Pero, Ano ko lang patapos magugas lang ako ha. bilisan mo. Naantok Sige. na ako. Sige. Hmm, Papa, may sabihin sana ako sa'yo. Bilisan mo. Naantok na ako. Eh, mamaya na tayo mag-usap kung ganyan. Ito nga yung gusto ko Di ba? Kaya nga. Ano muna? Ganyan muna. Bago mag-usap. Wala na. Matutulog na ako niyan. Hindi. Sige na, promise mo pagkatapos nito, usap tayo. Ito muna. Binibigla mo naman ako eh. Papa, alam ko naman may lakas ka pa para sa akin eh. Dali, sa akin mo ipukpok yan. Pako mo. Ikaw talaga. Ikaw talaga. Pagod Ibaon na ako mo. pero sige. Pako mo, ibaon mo. Kita mo tong mohon ko? Ang laki ng mon. Yan ang favorite ko sa lahat ng eh. Gusto mo tong mohon ko? Ha? Taba ng 2x2. Hindi lang 2x2 yan. Hindi ka dito. 2x4 yan. Ikaw talaga. Bugay ka talaga. Malik. Pa, tingnan mo to. Ano ba yan? Ayan. Natataka na yung ng agency yung application ko papuntang Hong Kong. Pero Ano? wala pa to, ipaprocess pa lang to. Pero kompleto ko na yung requirements ko. Ba't may tutuloy yan? Nag-usap na tayo eh. Sino makasama ng mga bata? Oh. Papa, alam mo naman hirap ng kitaan eh. Kita mo kahit sumasideline na ako ng pag-aalaga ng anak ng kapitbahay ko lang pa rin. Malaking tulong to. Makakakuha na tayo ng sarili nating bahay. Masisecure ko na yung... Ipapagawa na lang tong bahay. Pwede na ito ipagawa. Kung sakali Pero di ako pumapayag. Di pa ako pumapayag. Payag Pagod na ako. Kaya mo pa yan? Pagod na ako. Basta mga construction worker, worker. Ang laban yun, pandayo. Ayun na, dali. Palduhin mo naman ako, papaldo na yan. Talaga. Halika nga dito. Isa pa? Tingnan mo ko na, dali. Iskwalahin mo ko. Gusto mo eskwala. Isa pang eskwala.
Papa, payag ka na. Oh, Papa. natulog na ako eh. Oh, sige na nga. Sige Papa. na nga, makulit ka eh. Papa, 24 hours na yung lumipas eh. Payag ka na. Sige na, oo na. O, tama na, oo na. Payag na ako, tama na. Oo na. Payag ka na. Oo na, huwag mo na akong gisingin. Natutulog na Thank nga you, eh. Papa. Payag na ako. Ako na lang tatrabaho. Wag na, okay, pumayag na nga eh. Gigisingin mo na mga aga pa kami bukas. Patingin nga! Mag-ayag pa kung balas. Huwag na. Tingin nga. Uwe. Uwe. Huwag na nga kasi. Oo na, payag na ako. Huwag mo na ako Thank you, istorbohin. Papa. Love you. Para sa atin naman to, para sa mga bata, di ba? Oo na. Love you. Love you. Sige na, tulog ka na. I've made up my mind. Alam niyo po, natuloy nga po ako sa Hong Kong. At dahil doon nakapagpadala na ako ng pera sa kanila. Kahit papano, napasimentohan ko po yung bahay namin na maliit. Napasahigan, napakisamehan. At pinataasan po para ready sa baha. Alam niyo naman sa Pilipinas. Pero matapos ang kasiyahan, meron pong naging problema. Ano? Yun na nga po nangyari sa asawa mo. Na-stroke. Dinala namin sa ospital. Ano pong nangyari sa kanya? Nakakagalaw ba siya? Gising ba si Jongjong? Gising naman. Hinila namin yung ganyang tabadidoy. Oo, pero okay naman. Ay, Nadala namin sa ospital. Salamat sa pagmamalasakit kay Jongjong sa pamilya ko. Sige po, salamat po. Pakiasikaso muna habang wala pa ako dyan. Opo. Agad po akong umuwi ng Pilipinas. O, Papa, kain ka na. Okay na ako. Papa, ayoko. Bawal magkasakit. Umuwi ka pa dito. Ayan pamasahe mo. Papa, alam mo naman yung sagot dyan. Ikaw ang priority ko, kaya ako nasa abroad. Kasi para Iyak-iyak ka. Umuwi ka. Sayang. Pero ang gastos mo. Hindi, sorry na, hindi na ako iiyak. Huwag ka na magalit sa akin. Pag gumaling ka, babalik ako. Sige, para maasikaso ko ulit lahat. Magpagaling ka, Mal. Tandaan mo. Ay, eskwalahin mo pa ako. Pwede na. Parang erap daw yung boss. Alam ka magkamag-anak. Alam kaibigan. Trabaho lang. Trabaho lang, walang personal. Sige, iskulahin mo ko. Eskwalahin mo. Dahan lang. Love you, Papa. Kaya ko na yan. Ikaw ang Ako, bahala Papa. sa akin. Ako na lang malay. Bigay ko na. Ayun mo. Okay. Ilang buwan ay gumaling na si Jongjong sa awa ng Diyos at nakabalik na rin ako sa Hong Kong. Hello. Papa, Oo. asan ka? May overtime kami. Kailan matapos yung building eh. O, ingat ka ha. Ingat ka dyan. Oo. Kamusta mga bata? Okay lang. Uy. Next time tawagan mo na lang.
Huwag kang magpapagod. Baka ma-stroke ka ulit. Bawal na yun magkasakit. Oo naman. Ako pa ba? O sige, balik na ako sa trabaho ha. Oh, ingat ka dyan. Oh, Mars. Bakit biglang tawag? Mars! Oh, Mars, alam mo yung nanay mo matanda na, tapos yung tatay mo matanda na, yung mga bata mo, Mars, wala nang alaga dito. hindi ko magets, Mars. Bakit? Eh, wala eh. Si Jongjong, palagi sa beer house. Mars, na-stroke yun. Hindi niya yun gagawin. Mars, nagumaling na yung asawa ko. Nung na-stroke na, eskwala ka pa. Eh, ngayon pang gumaling. Nagbibiraw si Jongjong. Sa beer house nga. Tawagan mo yon. Magkano ba kailangan mo? Baka sinisiraan mo lang yung si Bahala ka, Jongjong. bahala ka. Tawagan mo yun, Mars. Sige, sige. Titi, Sandali teka lang. May tumatawag. Yung Teka lang. tissue ng bote mo, ipangkakagat ko yung kitty Teka lang, ko. buksan mo yung ano. Bubuksan Bote, ko ng buksan mo kitty ko bote. yung bote. Oh, wait. Buksan mo. 1, 2, 3. Ah, di ba may ngipin yan? Ah, nabuksan mo. Grabe. Grabe. Hello, teka lang. Hello. Nasaan ka ba? Hello. Nasaan ka? Walang kasama yung mga bata? Nag-overtime kami. Ano yan? Bakit mas malakas yung sounds dyan? Nag-overtime nga kami. Overtime! Sige na, babay na. Overtime kami. Hello, Jongjong! Nag-overtime nga kami. Jongjong, ba't ka nagbibiraos? Anong biraos mo nagsasabi mo? Inuna mo ba yan? Inuna mo yung mabibiraos, ha? Pagkatapos sa lahat ng sakripisyo ko, nandyan ka! Nagpapakasaya sa ano lang iba! Jongjong! Wala nga, hindi nga totoo. Ano ba? Nagtatrabaho ako eh. Jongjong! Mga anak. Kulit mo. Jongjong! Bakit mo ito nagawa? Jongjong, maawa ka naman sa akin. Naram na ako dito. Jongjong! Hindi nga totoo. This is my life. Metro's #1 Love Radio. Basic!